Magpuri kayo sa Panginoong Diyos, lahat ng santinakpan. Magsiawit kayo at siya'y pagdamal, magpakailanman. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, nawa ay sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, Father. Welcome po sa parokya at pambansang Dambana ni Santo Padre Pio. Ngayon ay Biyernes sa 15 linggo sa karaniwang panahon. Kaisa ng lahat ng ating mga intensyon, ipanalangin natin ang lahat ng mga nagpamisa, lahat ng mga nagdiriwang ng kaarawan at anibersaryo sa araw na ito, ang mga patuloy na dumudulog kay Santo Padre Pio para sa kanilang mga kahilingan at karamdaman at para sa kapayapaan ng kaluluwa ng lahat ng ating mga yumao. Aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, nililiwanagan ang iyong maaasahang ilaw, ang mga naliligaw na iyong pinababalik sa daan para ikaw ay matagpuan, ang mga kabilang sa nananalig sa iyong anak ay pagkalooban mong makapagwaksi sa tanang salungat, sa ngalang Kristiyanong sa iyo'y tinanggap upang ito'y talagang mapangatawan ng ganap sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Eksodo. Noong mga araw na iyon, gumawa sina Moises at Aaron ng maraming kababalaghan. Ngunit hindi rin pumayag ang paraon na umalis ang mga Israelita sa lupain ng Ehipto. Sinabi ng Panginoon kina Moises at Aaron, "Mula ngayon, ang buwang ito ang magiging unang buwan ng taon para sa inyo. At sabihin ninyo sa buong pamayan ng Israel na sa 10th araw ng buwang ito, bawat puno ng sambahayan ay pipili ng isang kordero o bisirong kambing para sa kanyang pamilya. Kung maliit ang pamilya at hindi makauubos ng isang buong kordero, magsasalo sila ng kalapit na pamilya na hindi rin makauubos ng isang buo.
ang dami na magsasalo-salo sa isang kordero ay ibabatay sa dami ng makakain ng bawat isa. Kailangan ang kordero ay lalaki, isang taong gulang, walang pinsala o kapintasan. Kung walang tupa ay kahit kambing. Aalagaan itong mabuti hanggang sa 14 na buwan at sa kinagabihan, sabay-sabay na papatayin ng buong bayan ang kani-kanilang kordero. Kukuha sila ng dugo nito at ipapahid sa mga hamba at sombrero ng pintuan ng bahay na kakainan ng kordero. Sa gabi ring iyon, lilitsunin ito at kakanin kasama ang tinapay na walang libadura at ng mapapait na gulay. Huwag ninyong kakanin ng hilaw o nilaga ang kordero. Litsunin ito ng buo, kasama ang ulo, ang mga pata at ang laman loob. Huwag kayong magtitira sa kinabukasan. Kung may matitira, sunugin pagkaumaga. Ganito naman ang magiging ayos ninyo sa pagkain nito. Nakabigkis, nakasandalyas, at may tangang tungkod. Dali-dali ang inyong pagkain nito. Ito ang Paskwa ng Panginoon. Sa gabing yaon, lilibutin ko ang buong Ehipto at papatayin ang lahat ng panganay na lalaki, maging tao o hayop man. At parurusahan ko ang lahat ng desdiyosan sa Ehipto. Ako ang Panginoon. Lalampasan ko ang lahat ng bahay na makita ko may pahid ng dugo at walang pinsalang mangyayari sa inyo sa pagpaparusa ko sa buong Ehipto. Ang dugo ang siyang magiging palatandaan na Israelita ang nakatira sa bahay na iyon. Ang araw na ito ipagdiriwang ninyo magpakailanman bilang pista ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Sa Panginoong tumubos, kalis ng inumi handog. Sa Panginoong tumubos, kalis ng inumi handog. Sa Diyos ko't Panginoon, anong aking ihahandog? Sa lahat ng kabutihan na sa akin ay kaloob. Ang handog ko sa dambana ay inumin na masarap bilang aking pagkilala sa ginawang pagliligtas. Sa Panginoong tumubos, kalis ng inumi handog. Masakit sa kalooban ng puon kung may papanaw. Kahit isa, kahit iisa, labis siyang magdaramdam. Katulad ng ina, maglilingkod akong lubos. Yamang ako'y iniligtas, kinalinga at tinubos. Sa Panginoong tumubos, kalis ng inumi handog. At ngayon maghahandog ng haing pasasalamat. Ang handog kong panalangi sa iyo ko ilalagak. Sa templo sa Jerusalem ay doon ko ibibigay ang anumang pangako kong sa iyo ay binitiwan. Sa Panginoong tumubos, kalis ng inumi handog. Magsitayo po ang lahat. Alleluia, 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 alleluia. Ang tinig ko'y pakikinggan ng kabilang sa aking kawan, ako'y kanilang susundan. Alleluia, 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 alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, isang araw ng pamamahinga, naparaan si Jesus sa triguhan. Nagutom ang kasama niyang mga alagad, kaya't nangitil sila ng uhay at kinain ang mga butil. Nang makita ito ng mga Pariseo, sinabi nila sa kanya, "Tingnan mo ang ginagawa ng iyong mga alagad. Bawal iyan kung araw ng pamamahinga." Sumagot si Jesus, "Hindi ba ninyo nabasa ang ginawa ni David nang magutom siya at ang kanyang mga kasama? Pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na handog sa Diyos at pinakain din niya ang kanyang mga kasama. Labag sa kautusan na kanin nila ang tinapay na iyon sapagkat
ang mga saserdote lamang ang may karapatang kumain niyon. Hindi pa ba ninyo nababasa sa kautusan ni Moises na tuwing araw ng pamamahinga, lumalabag sa batas tungkol sa araw na ito ang mga saserdote sa templo, gayon may hindi nila ipinagkakasala iyon? Sinasabi ko sa inyo, naririto ang isang higit na dakila kaysa templo. Hindi sana ninyo hinatulan ang mga walang sala kung alam ninyo ang kahulugan ng mga salitang ito. Habag ang ibig ko, hindi hain. Sapagkat ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng anak ng tao. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli po, magandang umaga sa inyong mga naririto sa atin sa pambansang Dambana, gayon din sa mga patuloy na nakikiisa sa atin via live streaming at ang mga kasama natin ngayon sa pamamagitan ng telebisyon at ng radyo dito sa Batangas at mga Karatig lalawigan. Ano po ang tunay na mahalaga para kay Jesus? Sa atin po bang mga pagdadasal, sa ating mga pagsisimba, sa ating paggawa ng kabutihan, inyo bang natanong na ano ba talagang pinahahalagahan ni Jesus? Ano kaya talang mahalaga para sa Panginoon? Mahalaga ba sa Kanya ang magdasal ng magdasal? Mahalaga ba sa Kanyang laging sumisimba? Mahalaga ba sa Kanyang laging nagmamano? Mahalaga ba sa Kanya na laging nagbibigay sa iba? Iisa po ang mahalaga para kay Jesus. At yun ang wala sa mga Pariseo sa mabuting balita ngayon. Tingnan niyo sa kwento ngayon, ang mga alagad ni Jesus ay nagutom, kumain sila ng uhay galing sa mga trigong nadaanan nila. Anong sabi ng mga Pariseo? Bawal iyan? Kasalanan iyan? Hindi kayo maraming Pariseo sa paligid ninyo ngayon. Huwag mong gawin yan, masama yan. Huwag kang pumunta diyan, masama yan. Huwag ka nang sumimba, chismosa ka naman. Huwag ka nang magdasal, napakadamot mo naman. Alam niyo po kung anong tunay na mahalaga kay Jesus? Isa lamang. Ang mahalaga lamang kay Jesus, magmahal. Yun ang sunod na tanong. Marunong kayong magmahal? Opo, Father. Mahal na mahal ko po ang aking asawa. Ay bakit lagi mong kinagagalitan kahit lasing? Opo, Father. Mahal ko po ang aking mga magulang. Ay bakit nagagalit ka kapag sila inaalagaan mong may sakit? Opo, Father. Mahal ko po ang aking mga anak. Ay bakit napakahigpit mo? Hindi mo man lang tinatanong kung anong gusto nila. Ikaw ang nagdedesisyon sa kanila. Anong klaseng pagmamahal iyon? Opo, Father, lagi nga po ako nagsisimba. So kapag ka nagsisimba ka, ibig sabihin ay nagmamahal ka sa Diyos? Sino po ang nagmamahal? Ang nagmamahal, yung nagmamahal na hindi lamang sinasabi, hindi lamang iniisip, hindi lamang yung ngawa-kingawa. Ang nagmamahal, yung ipinakikita sa gawa ang kanyang pagmamahal. Hindi, lagi ko pong paalala sa inyo, ay simba nga kayo ng simba. Pag-uwi nyo naman mamaya, galit pa rin kayo sa inyong kapitbahay. Uy, ano makukuha ninyo sa misang ito? Sa palagay ninyo, ikinabait ninyo na kayo sumimba? Gayong galit naman kayo sa inyong mga kasama sa inyo? Gayong hindi nyo naman mapatawad ang inyong mga kapatid? Gayong lagi kayong naiinggit sa inyong kapitbahay? Tapos sisimba kayo at magdadasal, mapagmahal ako. Sinong may sabi? Sa palagay ninyo, kahit malaki ang inyong ilagay sa limos mamaya,
Tapos pag-uwi ninyo sa inyo ay hindi niyo pa rin mapatawad ang inyong anak na minsan nagkasala sa inyo. Hindi mo kinakausap ang iyong kapatid ng maraming taon na. Kahit pa 1,000,000 ang inyong ilagay dito ng paglilimos, hindi kayo magiging mabait. So ano ang kabuuan ng pagmamahal? Yung kapag iniisip mo siya at sinasabi mo siya, dapat siya iyo ding na ipapakita. Padre, kahirap ho noon, sadyang mahirap magmahal. Tingnan ninyo ang naging katapusan ng Panginoon nung siya'y nagmahal yan, namatay sa krus. Kaya sa mga Pariseyong nakapaligid sa atin, ang inyong kapitbahay na walang ginagawa kundi bantayan ang iyong mga maling ginagawa, ang iyong mga magulang na wala nang ginawa kundi tingnan ko anong iyong mga lagi nang inaatupag, ang iyong biyenan na parang lagi nakatingin sa iyo, sa lahat ng mga Pariseyong nakapaligid sa iyong sa iyo, paano ka magmamahal? Mamahalin mo ba yung mahal ka rin lamang? Mali. Ang mamahalin mo, lahat. Yung kamahal-mahal at yung hindi kamahal-mahal. Kahit yung ayaw magmahal sa iyo. Sabi ng Aral Batanggenyo, number 56. Ang tao ay madamayin. Magaling siyang makiramdam sa pangangailangan ng iba. Yun ang tunay na pagmamahal. Alam mo kung anong pangangailangan ng iba, pero tinutugunan mo ang kanyang pangangailangan. Ganoon po dapat ang pagmamahal. Kaya, kung kayo nahihirapan ng mag-alaga ng inyong mga may sakit, mag-alaga pa rin kayo. Yan ang pagmamahal. Kung kayo'y napapagod ng magtrabaho para sa pamilya na wala namang nakaka-appreciate sa iyo, wala man lang nagpapasalamat, patuloy ka pa rin magtrabaho para sa kanila. Yan ang pagmamahal. Kahit na ikaw ay pagod na, pagod maghapon sa trabaho, pag-uwi ikaw pa ang magluluto, tambak pa ang hugasin, tambak pa ang linisin, patuloy kang maglingkod sa iyong pamilya dahil yan ang pagmamahal. Sadyang may kaakibat na sakripisyo ang sino mang nagmamahal. Diga nga po ang sabi, hindi lahat na nagsasakripisyo nagmamahal. Pero lahat ng nagmamahal, handang magsakripisyo. Yun po ang hilingin natin sa banal na misang ito, mga minamahal. Kay Jesus, na ating tatanggapin mamaya sa banal na komunyon, inyo pong ibulong sa Kanya, Panginoon. Bigyan mo po ako ng isang puso at buhay na nagmamahal tulad mo. Yung pagmamahal na hindi lamang iniisip, yung pagmamahal na hindi lamang sinasabi, kundi yung pagmamahal na ginagawa. Ipinakikita sa aking paglilingkod, sa aking pagpapatawad, sa aking pagsisakripisyo para sa aking kapwa. Sa mga may panghandog na sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umasa, sumasamba at nagmamahal sa iyo. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan
ng Diyos sa mang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay ng iyong sumasamong sambayanan at tanggapin mo ang mga ito para madagdagan ng iyong kabanalan sa mga nananalig na tunay. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag kahit na ito'y walang anumang maidaragdag. Sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin ang nakikinabang ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya, kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Banal ka pong may kapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong kaharian. Langit lupa'y nagpapagay sa iyong kadakilan. Dinarakila ng lahat ang naparito mong anak na siyang nagmulat sa bulak, sa pilay ay nagpalakad at nakiramay sa lahat. Kung hindi makaluluhod ay manatiling nakatayo ng may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Hindi naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Sa krus mo't pagkabuhay, kami natubos mong tunay. Pong Jesus naming mahal, iligtas mo kami tanan, ngayon at magpakailanman. Ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay
at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, ang ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Magsitayo po ang lahat. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang magpapatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at ihariya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya. Huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi makaluluhod ay manatiling nakatayo ng may paggalang. Ito ang Kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Iesum panis vitae donum patris, Iesum fons vitae aquae. Cibus et potus noster, cibus et potus noster, in itinere, adomus Dei. Mula sa lupa, sumibol kang masingla, matapos kang yuraka ng mga masasama. Sumilang ang liwanag ng mga nawawala, tinapay ng buhay, pagkain ng dukha. Yesu panis viti donum patris, Yesu pons vite, pons vite aque. Cibus et potus noster, cibus et potus noster, in itinere, adomus Dei. Pagkain ng buhay, handog ng Ama, bukal ka ng buhay, batis na biyaya. Maging pagkain sa amin, at inumin ang tanan sa paglalakbay namin sa tahanan ng Ama. Yesu panis vitae donum patris, Yesu pons vitae aquae. Cibus et potus nos.
initinere, O Domus Dei. Ang isasagawa pong second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at mambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong handog. Jesu panis vitae donum patris, Jesu fons vitae aquae. Cibus et potus noster, cibus et potus noster, in itinere, ad Domus Dei. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming mga pinapagsalo mo sa piging na banal, ay makatanggap nawa ng bungang karagdagan ng iyong pagliligtas na aming ipinagdiriwang sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Dasalin po natin ang panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Padre Pio, taga-Pietrelcina, mongheng banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak, sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwara ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan. Sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat, kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan. Lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa. Sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang, kaysa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat para sa mga patalastas. Una sa inyong pagbisita sa pambansang dambana, mangyaring pakaingatan ng inyong mga personal na gamit, hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, kung inyo mong mapapansin ay halos patapos na ang pagsasaayos ng ating extension area at ang minor repairs ng ating Divine Mercy Sanctuary para po sa mga may mabubuting loob na nagnanais pang maging kabahagi ng paggawaing ito, kayo po'y makipag-ugnayan sa aming pamisahan at sa ating opisina para po sa detalye ng inyong tulong at donasyon. Ang Osteria, mga Kapiyo, ay lugar dito sa pambansang Dambana kung saan pwede tayong pumunta at kumain ang ating mga pilgrims, lalo na kung Sabado at Linggo. Ito po'y nasa Parking B. At itinayo natin bilang pagsunod sa updated complementary norms ng 1983 Canon Law at isa sa mga requirements ng CBCP bilang National Shrine. Sa ganitong diwa, mahigpit nating ipinatutupad ang panawagang Kleigo, clean as you go, upang mapanatili ang kalinisan sa pambansang Dambana. Gayun din po, pinaaalalahan ng huwag kayong mag-iiwan ng anumang kalat dito sa loob ng simbahan. Marami po tayong mga basurahan sa paligid.
Ipinagbibigay alam din na tayo ay mayroong malalaking safe and free parking dito sa loob ng pambansang Dambana. Gamit ang ating main arch entrance, ninyo pong makikita ang mga parking nang sa gayoy makatulong sa inyong pagbisita sa National Shrine. Atin ding ipinapaalaala na ang pambansang Dambana ay isang banal at sagradong lugar. Sa inyong pagbisita dito, mangyaring pakisunod ng mga tama at angkop na kasuotan. Ito po'y pagbibigay galang natin sa Panginoong nasa banal na Eucharistia. At bahagi ng patuloy na pagpapalago ng pambansang Dambana ad experimentum, sinimula na noong buwan ng Hunyo ang pagsasagawa ng mga gawaing sakramental gaya ng kasal, ng binyag at mga katulad nito sa kapilya ng San Pedro sa highway. Gayunpaman, ang inyong makikitang mga kasal sa simbahang ito ngayong buwan ng Hulyo ay mga nakaschedule ng kasal ng mga nagdaang taon pa at nagkataon namang napasabay sa pagsasagawa ng ating Divine Mercy Sanctuary. Kung kayo po'y may mga katanungan hinggil dito, makipag-ugnayan kayo sa ating opisina. At sa darating na Linggo, 23 ng buwan, araw ng pagpapagaling ng Panginoon sa pamamagitan ni Santo Padre Pio, ang mga oras ng misa, 5:00 ng umaga, 7:00 ng umaga, 9:00 ng umaga, ang healing mass at healing liturgy na may paggagawad ng langis, pangungunahan ng ating mahal na Arsobispo Gilbert Garcera. Susundan ito ng misang 12:00. So sa Linggo po'y walang 11:00 misa, magiging 12:00. Susundan ito ng 2:00 at 5:00 ng hapon, ang isa pang healing mass at healing liturgy na may paggagawad din ng langis sa pangungunan ni Father Gami Balita, ang ating Bicario Furanyo. Wala pong misa ng 4:00 ng hapon at 6:00 ng gabi ngayong darating na Linggo. Ang inyo pong lingkod, ako po ay kasama sa mga delegado na dadalo sa World Youth Day sa Portugal. Kami po ay 11 mga taga rito sa atin sa Arsidiosesis ng Lipa, 5 pari at 6 na mga laikong kabataan. Kami po inyong ipagdasal. Kami po lilipad pa sa Portugal bukas. Ipagdasal ninyong maging mabunga at maging mabiyaya ang pagdiriwang ng World Youth Day sa Portugal kasama ang ating Santo Papa. Ito po'y mangyayari ng August 1 to August 7. Kami po'y aalis na bukas bilang paghahanda ng isang linggo sa gagawing pagtitipon-tipon ng mga kabataan sa buong mundo. Kasama at pabaon ng inyong mga panalangin, akin ding ipangangakong kayo'y aking ipagdadasal, lalo na ang ating sambayanan dito sa pambansang Dambana. Maraming salamat sa inyo ang ating sunod na misa mamayang 10:00 ng umaga. Inaasahan naming inyong pananatilihin ang kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating mga simbahan. Muli po kayong magsitayo. Ating isasagawa ang pagbabasbas ng mga religious articles. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos sa mga makapangyarihan upang tayo'y maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. Inyo pong hahawakan ang inyong mga nais pabasbasan. Isipin ang inyong mga nais ipanalangin para sa mga nasa kanilang tahanan. Ang panalangin ito'y para din sa inyo at sa inyong mga nais pabindisyonan. O Panginoong Diyos, ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bindisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin, ang mga rosaryo, mga imahen, mga dasalan, mga healing rub, mga miracle oil na nagpapaalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin upang ang lahat na dumulog at magdasal gamit ang mga ito, magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at mga santo magpasawalang hanggan. Amen. Sama-sama po tayong manalangin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparanong una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparanong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Maraming salamat sa ating mga tagapaglingkod at sa inyo pong lahat na nakaisa sa ating banal na pagdiriwang. Maraming salamat sa inyo. Lagi po kayong mag-iingat. Sumainyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ang banal na misa ay naialay na. Humayo kayong mapayapa at magmahal tulad ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayo na tipayag, kanyang pagkalingat habang isa buhay, pag-ibig at katarungan, tanda ng kanyang kaharian.